pagdapo ng pandemyang COVID-19. Ang buong mundo ay napabalot ng takot at pangamba. Laganap ang kahirapan at pagdurusa sa bawat sulok ng bansa. Ang mababang paaralan ng San Roque ay isang institusyong nananatiling matatag at masikasig na nagtataguyod ng layunin at mitiin ng kagawaran ng edukasyon. Humuhubog sa kamalayan ng bawat batang mag-aaral. Batis ng karunungan at muog ng intelektual na pagpupunyagi. Simbolo ng pag-asa sa gitna ng pandemya. Ang mababang paaralan ng San Roque ay taos-pusong kumakalinga, nagmamalasakit at naglilingkod sa sambayanang Pilipino. Ang mapaglingkuran kayo ay aming lubos na kasiyahan. Halina at sama-sama nating saksihan ang unang virtual na palatuntunang pagtatapos ng mababang paaralan ng San Roque. Ating saksihan ang prosesyonan ng mga magsisipagtapos, mga magulang, mga guro at mga panauhin. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Nasusundan ng DOKSOLOHIYA, Himno ng Rehiyon 12 at Himno ng Sultan Kudarat.
akayin mo sa landas na wasto kung saan patungo sa iyo. Kami akayin mo sa landas na wasto kung saan patungo sa iyo. Inubog mo kami mula sa kawalan, binigyan mo ng buhay at karangalan. Dati ay sinakop ka ng iba't ibang dayuhan, ngunit sa taglay mong lakas, hindi patatalo kanino man. Mga Muslim, mga Kristiyano at mga iba pang tribo, kami nagkakaisa sa pag-angat ng ngalan mo. Dugot namang iaalay, pumailan lang sa paggabay. Patuloy kang bigyang puri, kami sa'yo'y nawiwili. Mabuhay ka, Rehiyon 12. Malawak masagana ang iyong lupain, pati buong bansa'y umaasa sa iyong mahahain. Sa pagsikat ng araw, kay ganda ng iyong tanawin, pinagpala ng may kapal, mabuhay ka, Sok Sargent. Ako, ikaw, tayo, tungo sa kaunlaran, talino at lakas, ihahandog sa bayan. Mga Muslim, mga Kristiyano at mga iba pang tribo, kami nagkakaisa sa pag-angat ng ngalan mo. Dugot naman iaalay, pumailan lang sa paggabay. Patuloy kang bigyang puri, kami sa'yo'y nawiwili. Mabuhay ka, O Rehiyon 12. Mga Pilipino, tubo sa Sultan Kudarat, nagkaisa at nagkabuklod, iwan niya'y tinaguyod. Nais naming ipabatid, kami lahat magkakapatid. Sa Sultan Kudarat naming mahal, ibig namin inaalay. Kami mga Pilipino, tungo sa Sultan Kudarat, nagkaisa at nagkabuklod, iwan niya'y tinaguyod. Nais naming ipabatid, kami lahat magkakapatid. Sa Sultan Kudarat naming mahal, ibig namin inaalay. Isig pag-isahin sa lahat ng bithin, ang lakas pag-ibayuhin, disiplina'y pairalin. Sultan Kudarat, sa gisag ng maging matapat. Mabuhay, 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 Sultan Kudarat. Isig pag-isahin sa lahat ng bithin, ang lakas pag-ibayuhin, disiplina'y pairalin. Sultan Kudarat, sa gisag ng maging matapat. Mabuhay, mabuhay,
Pakinggan natin ang pambungad na pananalita ng ating butihing punong guro, Ginoong Abdul Basit G. Abidin. Una sa lahat, buong galak kong binabati ang mga magsisipagtapos sa mababang paaralan ng San Roque sa taong pampaaralan 2020-2021. Ito ang unang virtual na palatuntunang pagtatapos na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ipinapahiwatig nito na sa wasto at tamang pamamaraan ay maaari pa rin natin isulong at patatagin ang kalidad ng edukasyon. Ang araw na ito ay pambihirang pagkakataon na naitala sa kasaysayan ng ating paaralan dahil sa epektong dulot ng pandemyang COVID-19. Ganon pa man, karapat-dapat pa rin na ipagbunyi at ipagdiwang ang araw na ito sapagkat nagkaroon din ng kaganapan ang pinakaasam-asam na sandali sa buhay ng mga mag-aaral, ang araw ng pagtatapos. Batid at dama nating lahat ang hirap at pagdurusa na dulot ng pandemyang COVID-19, ngunit nanatili tayong matatag at patuloy na lumalaban dahil alam natin sa takdang panahon ay magwawakas din ang matinding unos na dumating sa ating buhay. Sa nagdaang mga taon, nasaksihan natin ang pagyabong at pag-unlad ng mababang paaralan ng San Roque. Ito ay dahil na rin sa mga naiambag ng mga taong may puso at malasakit para sa kapakanan ng mga kabataan. Sa tulong ng mga guro, mga magulang, pamahalang lokal at masugid na taga-suporta ng paaralang ito ay naiangat natin ang kalidad ng edukasyon na maaari nating ipagmalaki sa ang dakuman tayo magtungo. Bagamat nakaranas tayo ng malaking pagbabago sa sistema ng pagtuturo at pagkatuto ng ating mag-aaral, sinisikap nating mapunan ang mga aspeto na maaaring magdulot ng kalituhan sa ating mga mag-aaral. Dito ay napatunayan ko rin ang malaking suporta at pagmamahal ng mga magulang, lalong-lalo na sa walang kapagawaran nilang paggabay at pagkatuto ng kanilang mga anak. Ang aking pagsaludo at paganga sa lahat ng mga magulang. Makakaasa kayo na lalo pa naming pagbubutihin ang serbisyong pang-edukasyon at maibigay namin ang angkop at sapat at di kalidad na edukasyon para sa lahat. Muli, taos-puso po akong nagbumabati at nag-aanyaya sa inyong lahat sa palatuntunang ito. Pakinggan natin ang talumpating paanyaya na ibibigay ni Nice Grace L. Fermil, may karangalan. Kapita-pitagang tagapamanihala ng sangay ng Sultan Kudarat, LEONARDO M. BALALA CESE, mapagkalingang pangalawang tagapamanihala ng sangay, Atty. NELYN FRINAL CESE, masigasing na taga-Masid Pampurok na ikalawang distrito ng Palimbang, Ginoong Abdul Basit G. Abidin, mapagmahal naming mga guro na mababang paaralan ng San Roque, minamahal naming mga magulang, mga kapwa ko magsisipagtapos at mga kaibigan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang araw na ito ay tanda ng isang tagumpay na sa kabila ng krisis na kinakaharap natin ngayon, dulot ng pandemyang COVID-19, ay matagumpay naming natapos ang pamparalang taon 2020 at 2021. Dahil sa pandemyang ito, ay natuto kami sa ibang paraan ng pag-aaral na iba sa aming kinagisnan. Isang kakaibang pag-aaral dahil sa paraang ginagamit sa pagtuturo ay modular print at sa bahay ginaganap ang pagkatuto na ang gurong tagapatnubay ay magulang o sinumang maalam na kasambahay. Gayunpaman ay sinikap naming iangkop ang aming sarili sa kasalukuyang kaganapan at unti-unting natutunang tanggapin
ang pagbabagong ito. Bilang mag-aaral ay sinikap naming sumunod sa mga alituntunin ng Kagawaran at sinikap na matugunan ang mga pangangailangan ng aming paaralan bilang batayan ng aming mga marka. Ang araw na ito ay nagpapahiwatig na nairaos na namin ang ikapitong taon sa elementarya sa ilalim ng K-12 curriculum at handa na naman kaming harap sa susunod pang hamon ng aming buhay. Ngayong unang virtual na palatuntunang pagtatapos na may temang kalidad na edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ay buong galak kong inaanyayahan ang bawat isa na tunghayan ang aming pagtatapos sa kakaibang paraan. Maraming salamat po at patuloy po sana tayong pagpalain ng poong may kapal. Pagbasa ng mensahe ng ating kalihim ng edukasyon, LEONOR and BRIONES. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching
which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent-teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers,
and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our
country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Pagpapakilala sa mga magsisipagtapos ni Ginang Ida M. Uto na susundan ng pagtanggap sa mga magsisipagtapos ni Ginoong Abdul Basit G. Abidin, ang Tagamasid, Pampuro. At pagkaloob ng katibayan ng magsisipagtapos ni Leonardo M. Balala, CESE ang Pansangay na Tagapamanihala ng mga Paaralan. Ginoong Abdul Basit G. Abidin, ikinagagalat kong ipinapakilala sa inyo ang 61 batang lalaki at 57 batang babae na may kabuuang bilang na 118 na kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa kurikulum ng elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Sa bisa ng katungkulan bilang kinatawan ng tagapamanihala ng sangay ng Sultan Kudarat, Leonardo M. Balala, CESE, at sa pagpapatunay ng inyong gurong tagapatnubay, Ginang M. Ida Uto, na kayo ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Pinagtibay ko ngayon ang inyong pagtatapos. Nararapat na matanggap ninyo ang inyong katunayan. Congratulations! Mga kababayan, ang mga magsisipagtapos sa taong Pampaaralan 2020-2021. Abdullah Benhar P. Alamilio Clarence Reggie May Karangalan. Albarico Kai Reben S. Anabiesa Jemark A. Antipolo Christian T. Arisgado Joey P. Asoy Christian Lloyd B. Badahos Jorin C. Bagdok Ayan Jade C. Borja Resent J. A. Ragas Kayan Jano R. Bondaon Anthony John J. Dooma Ben Hussein I. Enormi Giovanni C. Incha Kirby L. Eriher Frederick L. Isnani Raden M. Fernandez Ezekiel C. Flores Vincent M. Garcia John Dominic D. Giritan Joby G.
Gumilid Christian J. D. Gustaha Brodel A. Halawi Frederick Jr. O. Honrijas Julius U. Isnain Russell C. May karangalan. Labaho Abel Jr. G. Las Piñas Eduardo Jr. A. Maglente Leo Cesar D. Malguez Ali Akbar A. Malinaw Dexter A. Mariscal Alan J. L. Marquez Marvin V. Mayoral J.B. L. Miguel Dave Q. Miguel Davian Q. Muhammad Mukhtar A. Neri Ric Flair S. Nob Matsantino T. Umagbon Earl Gian. Orca Clarence Ray V. Orca Frances Kid M. Padilla Jahan C. Padilla Janace M. Ujutan John Lloyd D. Palyado Joshua M. Pilapil Orly Jr. D. Sansaluna Wendell B. Sakin Rustum E. Sibilio John Alfred D. Sulang Saban K. Tavera Medan T. Tabunyag Jason Mark T. Tagat Anderson E. Taghap Alhamjar B. Toledo Christian Mark L. Uto Cyril M. Valdez Gavin Q. Valle Michael Vincent T. Verona Janrel A. Williamore James P. Alcantara Kaina C. Alibasa Telma A. Alvarado Remelin V. Ampazo Hanizas S. Anyabeza Jessel A. Asi Harmida L. Biliones Cristil Joy B. Bonotti Maylin B. Calderon Marian Faith P. Caraca Jade Nicoline C. Landang Marhana U. May Karangalan. De la Cruz Judy T. De los Santos Davy Faith L. Dimiar Ashlyn K. P. Diskaya Lois Daniel A. May Karangalan. Domingo Vanessa A. Formil Nice Grace L. May karangalan. Flores Nia Jane C. Gandasan Jilin L. Gonzaga Josel Pat B. Gulina Shalame M. Asin Jelly A. Heyay Angel Dylan O. Titutuani Jamie D. Turunan Denise M. Lagas Mariel V. May karangalan. Lisada Fricios M. May karangalan. Luyaw Migan H. Luwagi Eldrem T. Luwagi Lindiwin R. Maglante Rodelin B. Malani Sipia B.
Muhaji Maylin K. Mary Jessa R. Ongad Samra B. Orca Chrisgel M. Orca Janilyn C. Padilla Erica R. Pulwa Raslyn P. May karangalan. Pumpak Silin Jean S. Rosales Noela M. Rosales Rochelle A. Sakarans Iterina M. Salas Rename B. Chera Anessa B. Sibla Gian A. Sulang Aida K. Tabunyag Eliza T. Tabunyag Ferlie Jane L. Tabunyag Mary Joy K. Tabunyag Roxanne R. Taghak Princess Clarice B. May karangalan. Campos Angelina J. Tanalyon Hiza Rose N. Osman Muhaira P. Vente Shaname P. Zainon Arhaiti A. Saksihan natin ang pagbibigay ng karangalan sa mga nungunang mag-aaral. Alamilio Clarence Ray D. May karangalan. Dandang Norhana U. May karangalan. Diskaya Lois Daniel A. May karangalan. Formil Nice Grace L. May karangalan. Isnail Russell C. May karangalan. Lagas Mariel V. May karangalan. Lizada Precious M. May karangalan. Pulwa Raslyn P. May karangalan. Taghak Princess Clarice B. May karangalan. Pakinggan natin ang mensahe ni Leonardo M. Balala CESE, ang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan na susundan ng mensahe ni Atty. NELYN B. FRINAL CESE, pangalawang tagapamanihala ng mga paaralan. Dear graduates of 2021, congratulations on your graduation. Yours is a graduation like no other that the world has ever known. Because of the unprecedented crisis we are currently experiencing, the COVID-19 pandemic. Batch 2021 shall go down in the history of the Philippine education as the first and hopefully the last batch to graduate whose academic year was purely done through distance learning with no face-to-face classes. Let us therefore celebrate this milestone in your academic and educational pursuit in a unique way, virtual and yet personal. Truly, this health crisis we are experiencing now is something dreadful, and we wish and pray for it to be over.
In the meantime, however, it is very much a part of our reality. But as Dr. Zeus, a well-known children's author and illustrator, said, when something bad happens, you have three choices. You can either let it define you, let it destroy you, or you can let it strengthen you. It is clear that you have refused to be defined by this pandemic. This commencement program is a testament to that. Yes, it may be true that because of the public health measures that we have to implement and observe to curb the spread of this virus, you may have been deprived of the opportunities for the meaningful teaching-learning interactions, such as physically meeting your teachers and classmates, participating in actual classroom activities, competing face-to-face in sports, academics, and cultural competitions. And yet, you were also introduced to distance learning modality, modular online, and radio-based instruction. You have proven that education can and must continue amidst pandemic. This pandemic likewise failed to destroy your aspirations and goals. On the contrary, you continue to dream and work for it to come true. Your graduation today highlights not what you have lost and missed because of the COVID-19, but rather it celebrates the perseverance, hard work, and commitment you have given to your classes and school requirements. I am proud that you have been strengthened by the challenges we face today. What you are now and what you will be are what matters most. May our circumstances nowadays enlighten you on the kind of future you want for yourselves. The kind of leader and nation builder you need to create a world that is true, good, beautiful for all of mankind. To all of you, my dear graduates of batch 2021, and your dear parents and families, congratulations, and you may be blessed with all your endeavors. Thank you and good day. To the graduates of batch 2021, congratulations! This last year prior to your graduation is a time, I know, that you and your families have been looking forward to for years. For the senior high school, the prom, the graduation ball, along with the fierce competitions in sports, academics and the arts, bonding moments with friends, classmates, and teachers are some of the experiences that you have planned and excitedly anticipated to mark the culmination of your basic education. For the elementary pupils, I know that the grade 6 year is one that you want to be full of meaningful and happy memories to culminate your elementary years before moving on to high school. And you anticipated and imagined
that most of these beautiful and exhilarating experiences would happen within your school campus. The COVID-19 pandemic, however, has impacted our plans and expectations. I am sure that you are disappointed, if not heartbroken, that you spent the whole of this academic year at home, missing out on the many opportunities to celebrate your crowning achievements the way you have expected them. Challenges and difficult situations, however, are not new to you. In the past, you have successfully navigated and transcended over challenging situations. COVID-19 may be unprecedented, but I am confident that your resilience shall prevail and you continue to persevere and learn from this experience. Indeed, we shall all learn from this extraordinary experience. As you stayed at home the past year, I am sure that you have come to appreciate individuals, things and moments that you may not have given a complete attention to prior to the pandemic. The gift of solitude has been given to you, and by now, part of your realizations is that what endures are family and friendships. You have come this far because of your parents, other family members, and friends whose support have brought you to this occasion of your graduation. Today then is truly a great celebration. Your graduation gives recognition not only to your academic achievements, but also to your resilience and perseverance against all odds, to the meaningful relationships you have established and strengthened during these trying times, and to your continued desire to better yourself through education. Congratulations, my dear graduates of 2021. Go and realize your potentials. Remember, basta batang SK, sikat! Ating pakinggan ang talumpati ng pasasalamat ni Lois Daniel A. Diskaya, may karangalan. Isang mainit at malugod na pagbati sa inyong lahat. Sa araw na ito, buong kagalakan nating ipinagbubunyi ang pag-asang hatid ng unang yugto ng ating tagumpay. Isang taon na rin ang lumipas nang ginulantang tayo ng isang malabangungot na karanasan na nagdulot ng hinagpis at pagdurusa sa ating bayan. Muli ay sinubok ang ating katatagan at ang ating pagkamaparaan upang maitawid ang akademikong aspeto sa gitna ng unos na dulot ng pandemya. Buong tapang nating hinarap ang mga pagsubok, umaasang mababago natin ang agos ng ating buhay. Sa pamamagitan ng edukasyon, hangad nating makaahon mula sa pusali ng kahirapan. Hangad nating makaalpas sa tanikalang gumagapos at nagpapahirap sa atin. Hangad nating matibag na ang pader na humahadlang upang makamit natin ang ating mga pangarap. Ang araw na ito ang kaganapan ng 7 taong transformasyon mula sa pagiging isang musmos patungo sa pagiging isang ganap na individual. Pangyayaring puno ng mga malulungkot at masasayang sandali. Nagsimula tayo bilang mga batang walang muwang. Magkasama nating tinahak ang landas ng karunungan. Maraming beses din tayo nadapa, ngunit muli tayong bumangon ng may panibagong lakas upang harapin ang mas malaking hamon ng buhay. Hinubog tayo sa kagandahang asal at pinanday ang ating kakayahan upang maihanda ang ating sarili sa anumang mga pagsubok sa hinaharap. Lalo pang lumawak ang ating pag-unawa at nagkaroon ng positibong pananaw sa buhay. Mga minamahal naming mga magulang, lubos ang aming pasasalamat sa lahat ng tagumpay na aming natamo sa araw na ito. Ang tagumpay na ito
ay bunga ng inyong pagkalinga at pagmamahal sa amin. Sa likod nito'y alam namin ang inyong mga sakripisyo. Dugo at pawis ang pinuhunan ninyo upang maitaguyod ang aming pag-aaral. Hindi ninyo inalintana ang mga hirap at pasakit upang maibigay ang aming mga pangangailangan. Sa kabila ng mga suliranin, buong lakas at tatag pa rin ninyong ginagampanan ang inyong mga responsibilidad upang maipagkaloob ang maginhawang buhay para sa amin. Lahat na ito'y binalikat ninyo ng walang anumang kondisyon at pag-aalinlangan. Ipinagkaloob ninyo ang isang pamanang hindi makukuha ni numan, edukasyon. Mama, Papa, maraming salamat sa walang katapusan at walang kapagurang suporta at pagmamahal sa kabila ng aming mga pagkukulang bilang anak. Nanatili kayong matatag sa gitna ng mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Alay ko rin ang tagumpay na ito sa aking pinakamamahal na mga kapatid na sa tuwina ay nagbibigay kasiyahan at lakas sa akin. Kayong lahat ang aking inspirasyon upang lalo pang magsumikap sa pag-aaral at upang maabot ang ating mga pangarap. Sa kapwa ko nagsipagtapos, tandaan natin na ang ating paglalakbay ay hindi dito nagtatapos. Ang edukasyon ay walang katapusang paglalayag. Marami pa tayong unos na pagdadaanan. Huwag tayong panghinaan ng loob sa anumang pagsubok at balakid na darating. Ang ating marubdob na hangarin, pagtitiis at pagtsatsaga ang magiging sandata natin upang ipanalo ang labang ito. Ito ay para sa ating kinabukasan. Gagawin natin ito hindi lamang para sa ating sarili, kundi pati na rin sa ating mga mahal sa buhay. Sa aming mga butihing guro, dama namin ngayon ang lungkot at bighati ng pamamaalam. Ganon pa man, lubos ang aming pasasalamat sa ibinahagi ninyong karunungan, lalong-lalo na sa kagandahang asal na itinanim ninyo sa aming mga puso. Sa ilalim ng inyong pagsubaybay, naging ganap ang aming kakayahan at natuto kaming maging responsableng individual. Kayo ang huwaran namin ng isang tunay at tapat na paglilingkod. Ang inyong kadakilaan ay mag-iiwan ng bakas na di maaaring burahin ng panahon. Maraming salamat po at paalam aming mga guro. Lilisanin na namin ang paaralang ito ng may pagmamalaki na minsan ay naging kabahagi kami ng isang institusyong naging pangalawang tahanan namin. Sa iba pang pagkakataon ay babalik kami upang suklian ang inyong pagmamahal. Sa gitna ng mga hamon at pandemya na kinakarap ng ating bansa, naniniwala kami na sa takdang panahon ay maibabangon din natin mula sa pagkakalugmok ang ating bansa. Bilang mag-aaral, buong puso naming tinatanggap ang mga hamong ito. Magkaiba man ang ating pananampalataya, paniniwala at kaugalian, mananatili tayong matatag kung tayo ay magkakapit-bisig upang maisulong ang kalidad na edukasyon para sa lahat. Bigyan natin ng puwang ang pag-ibig sa ating mga puso na magbibigay daan tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Magkaisa po tayong lahat at ipakita sa buong mundo na ang kabataan sa henerasyong ito ay kayang itaguyod ang magandang simulain para sa kinabukasan. Sa lahat ng ating tagumpay, huwag nating kalimutan ang ating Panginoong lumikha. Naway gabayan niya tayo sa lahat ng pagkakataon. Sa inyong lahat, maligayang bati at mabuhay po tayong lahat. At
Pakinggan natin ang talumpati ng panauhing pandangal sa katauhan ni Ginoong Ricky A. Amimita. Ang aking malugod na pagbati sa lahat na nagsipagtapos. Ang araw na ito ay nararapat lamang na ipagdiwang sapagkat nagdudulot ito ng kagalakan sa puso ng bawat isa sa atin. Bagamat nasa gitna tayo ng isang matinding unos, hindi pa rin tayo matitinag sapagkat alam natin na may Panginoon tayong nagtatakda ng lahat ng bagay. At siya rin ang magwawakas nito kung kanyang nanaisin. Mga minamahal kong nasipagtapos, dama ko ang mga damdamin na namamayani sa puso ng bawat isa sa inyo. Katulad ninyo ay napagdaanan ko rin ang mga hamon bilang isang mag-aaral. Katulad ninyo ay naranasan ko rin ang mga lungkot at saya na dala ng kamusmusan. Katulad ninyo ay nagkaroon din ako ng mga simpleng pangarap at umaasa na balang araw ay mabibigyan ng katuparan. Ang kahirapan ay hindi hadlang upang maabot natin ang ating mga pangarap. Napatunayan ko ito dahil ako rin ay ipinanganak na isang mahirap. Nasaksihan ko ang hirap na tiniis ng aking mga magulang upang maibigay ang aking mga pangangailangan bilang isang estudyante at upang makatapos ako sa aking pag-aaral. Ito ang nagbigay sa akin ng lakas at inspirasyon upang ipagpatuloy ang aking nasimulan at upang matupad ang aking mga pangarap. Ipinangako ko sa aking sarili na hindi ako mabibigo sapagkat alam ko na ang kabiguan ko ay kabiguan rin ng aking mga magulang. Kabiguan rin ng lahat na nagmamahal at nagtitiwala sa akin. Lakas ng loob, tiwala sa sarili at pagmamahal sa pamilya ang naging puhunan ko upang malampasan ang lahat ng mga hamon at pagsubok bilang mag-aaral. Sa unang yugto ng tagumpay na inyong tinatamasa ngayon, huwag sana ninyong kalimutan na magpasalamat sa inyong mga magulang. Alam nating lahat ang hirap na pinagdaanan ng ating mga magulang upang maitaguyod ang ating pag-aaral. Batid natin ang sakripisyo na kanilang ginagawa upang matustusan at maitawid ang ating pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya nararapat lamang na ibigay natin sa kanila ang kaukulang respeto at pagmamahal. Huwag rin sana ninyong kalimutan ang mga guro na humubog sa inyong kaisipan. Sila ang inyong mga pangalawang magulang. Naway manatili sa inyong puso't isipan ang mga aral na kanilang ibinahagi at maging gabay. Ito upang maabot ninyo ang inyong mga pangarap. Sa inyong pagtatapos, dalangin ko ang inyong tagumpay sa mga susunod pang mga hamon at pagsubok na darating. Humayo kayo na dala ang mga ginintoang aral na inyong natutunan sa paaralang ito. Ang baon ninyong karunungan ang magiging tanglaw at gabay ninyo sa tatahagin ninyong landas. Gabayan nawa kayo ng Panginoong may kapal. Maraming salamat at maligayang bati sa inyong lahat. Isang panabayang awit ng mga nagsipagtapos na pinamagatang Panibagong Bukas. Kailan lang tayo'y
ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating hagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalang ko sa may kapal. Kaway sa panibagong bukas, tayo ay paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating hagdaan. Ngunit nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal. Kaway sa panibagong bukas, tayo ay Pakinggan natin ang pangwakas na pananalita ni Ginoong Abdul Basit G. Abidin, ang punong guro ng mababang paaralan ng San Roque. Ang aking pagpupugay sa mga opisyalis ng Kagawaran ng Edukasyon sa pamumuno ng ating butihing kalihim, LEONOR Magtulis BRIONES, sapagkat nanatiling matatag ang Kagawaran ng Edukasyon sa pagharap sa hamon ng pandemyang COVID-19 upang maipagpatuloy ang inyong pag-aaral. Higit kong binibigyan ng pagpupugay ang lahat ng mga magulang nang walang sawang nagtiis, nagsuporta at nagpakita ng pagmamahal sa kanilang mga anak. Damako ang inyong mga sakripisyo upang magabayan ang inyong mga anak sa kanilang pagkatuto. Bagamat ang hamon ng pandemya ay hindi pa rin nagtatapos, batid ko ang inyong pagmamahal sa inyong mga anak ay hindi matatawaran at hindi kukupas kailanman. Mananatili man ang mahamon ng pandemya sa pang-akademikong aspeto, umaasa ako na patuloy pa rin ninyong susuportahan ang pag-aaral ng inyong mga anak para sa kanilang kinabukasan. Huwag sana nating sukuan ang pangarap ng ating mga anak. Mananatili tayong matatag dahil alam natin na lilipas din ang unos na ito. Kapit-bisig nating haharapin ang mga hamon at pagsubok na maaari pang dumating sa ating buhay. Dinggin sana ng Poong May Kapal ang ating mga panalangin na sana ay masupil na ang pandemyang COVID-19 upang muli tayong makabangon tungo sa panibagong bukas. Ako po ang inyong lingkod, kasama ang buong pwersa ng kaguruan ng mababang paaralan ng San Roque, ay taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng tulong at suporta ng mga guro, mga magulang, LGU, opisyalis ng PTA, kawani ng barangay at sa mga masugid na taga-suporta. Hindi kayo magsawa sa pagbibigay ng tulong at suporta upang maitaguyod ang mga layunin at mithiin ng paaralang ito. Maligayang bati sa lahat ng nagsipagtapos sa mababang paaralan ng San Roque Batch 2021. Maraming salamat po at congratulations. Resesyonal ng mga nagsipagtapos, mga magulang, mga guro at mga panauhin.